So, ayan. Ayan na! Ako mas excited. Ayan na. Oh my God! Ang ganda! Mami, tingnan mo, may bracelet na ako. Bracelet daw. So, eto, may salamin! Okay, eto na! May, ko naman. May hello, umalis ka muna. May kulay pink! My God, pa-unbox na natin. Kulay pink! Tingnan nyo naman! And then, kulay blue. And then, eto, ilalagay natin dito. Hala! May electric fan yung phone case! And then, ayan, ano natin? Excited si Anso. Case kay mommy. Ayan, try na natin yung kulay pink! Ayan. Ayan. Wow! Nakagold! Wow! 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 Eto, next. Ididikit siya. Ano ko na natin? Ba't ako yung excited? Uy! Umiikot! Electric fan! And, ito yung pandikit. Ayan. Si mami na pala. Ayan. Mahirap kasi. Wow! Tingnan niyo naman ito. Ayan guys, itry naman natin yung isa. Ang ganda ng kulay, oh. Kakulay pa ng damit ko. Pero parang hindi siya kasya. Sad na ako. Ay, mali po ata yung nabigay. Sad na ako. Ayan, no. Kakulay pa naman po ng damit ko. And then, yung cellphone ni mommy. Ay. Ito na lang po yung, so, hindi po siya kasya. Ito na lang po yung gagamitin po ni mami. Si mami po ang maglalagay nito. Ayan, lagay na natin. Ang ganda! And then, saka na lang po, ang ganda eh. Ang ganda pa naman. Bye-bye guys! That's all for today. I love you all. Thank you for watching. Mwah!